Bata pa lamang si Aaron nang maulila sa mga magulang. Kaya sa murang edad, natuto na siyang magbanat ng buto. Sa bahay ng tita ko kasi tawag dito, umalis ako sa kanila kasi parang hindi nila kayang suportahan yung gusto ko, ganun. So sabi ko mag-independent na lang ako. Total, kaya ko naman yung sarili ko makapagtrabaho, ganun. Nakapagtapos siya sa elementarya at sekundarya sa tulong ng mga kamag-anak. Pero problema niya ngayon ang kanyang pagkokolehiyo. Bukod kasi sa mga gastusin, problema pa niya kung paano makakapasok sa online class. Pinaka-challenges ko talaga financial. Kung saan ako kukuha ng unang-una pang tuition ko, pang baon ko. And then actually yung kung saan ako kukuha ng pagkain ko, ganun. So, sabi ko, mag-draft na lang ata ako kasi hindi ko kaya. Desidido na siyang tumigil sa pag-aaral pero maswerte siyang nabigyan ng scholarship. Lumapit ako dun sa dean na si Sir Jumuel, gumawa ko ng letter na if ever na consider na nila na sana hindi ako pagbayarin kasi as in walang-wala ako. And then sabi naman ni Sir Jumuel, instead na mag dean ng cash, si Sir Jumuel ang dean ng cash, instead of mag-draft ka, bigyan ka na lang namin ng student assistance scholarship. So doon ako, sabi ko kung mabibigyan mo na ako sir, malaking utang na loob ko yun. Para masuportahan ang kanyang pag-aaral, nagtinda siya ng face mask, bracelet at portrait drawing. Upang makabenta, ipinopost niya ang mga ito sa social media. Umaani na ito ng 1,900 likes at halos 700 shares. Ulit na business na ginagawa ko, maraming nakakatulong sa akin, and balang araw siguro kapag naging successful din ako, tatanawin ko ang utang na loob kong at tutulong din sa mga taong kagaya ko na nakakaranas ng pagiging independent and working student. Hangad ni Aaron na makapagtapos ng pag-aaral sa tulong ng pagbebenta at suporta ng mga taong nagmamalasakit sa kanya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.